Tanong ko lang naman, hindi mo ba napapansin na parang lahat ng dumadaan sa buhay mo, literal na dumadaan lang? Di ba? Yung walang nag-i-stay at para bang hindi ka talaga pinahahalagahan. Hindi, alam mo bakit? Alam mo kung ano yung dahilan? Simple lang, kasi hindi mo pa alam yung anong pakiramdam ng true love, ano bang lasa ng genuine love, anong pakiramdam matrato ng tama, at anong lasa ng tamang tao. Hindi, anong lasa ng pagmamahala ng tamang tao. Anyway, mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Andito na naman ako, Ner. Kamusta, Ner? Na-miss kita. At syempre, mahal, ako pa rin to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, mahal, DJ Kim Chino. At oras na naman ng ating Baliktaran 69. 69 PM tayong maglalambingan at magtitikiman. Tikiman ng bonding or pagmamahal. Pero ito na nga, mahal, no? Minsan talaga confusing yung kabaitan in general. Tapos yung pure heart at pure intention. Minsan kasi may tao talagang ganun. Pero marami rin namang tao ang hindi genuine ang lambing or care sa'yo. Ang tawag doon, genuine lande. 'Di ba? Na parang halos lahat ng nakadaupang palad mo ay malanding natural. Kaya mahal, no, hindi mo alam pakiramdam ng matrato ng tama, kaya sabik ka sa lambing, kaya ang dali mong ma-fall, kaya may sakit ka, at ang diagnosis dyan ay karupukan. O, tama, mali. Pero wag ka mag-alala. Si Kim Chino naman hindi lang yan DJ kasi minsan doktor din yan. Doktor yan ng pag-ibig, kaya ngayong gabi bibigyan kita ng reseta. At tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, bibigyan kita ng 3 gamot sa karupukan. Yee, excited. Umpisa na natin, ha. Unang gamot sa karupukan ay Vitamin SL. Anong SL? Hindi yan si Clib. Vitamin Self-Love. Ito, mahal, nire-recommend ko na araw-arawin ang pagmamahal sa sarili. Hindi yung aaraw-arawin mo ang katangahan. Hindi EL. Iba yung EL, emergency leave yun, boy pindot. Yan ka na naman eh. Hindi, kasi ganito yun, mahal, Kung talagang mahal mo ang sarili mo bago mahalin ang iba, talaga nga namang hindi ka magsesettle sa bare minimum. Hindi ka papayag na ikaw ay graveyard shift. Diba? Graveyard shift na kung saan sa gabi ka lang nilalambing, sa gabi ka lang kinakausap, at sa gabi ka lang nakakaranas ng cuddle. Diba? At ito pa, mahal, kapag mahal mo ang sarili mo, hindi ka papayag na kabit ka lang. Diba? Kasi alam mo yung worth mo eh. Hindi ka pang side hustle. At yung mga kabit dyan, alam nyo na, hindi nyo mahal ang sarili nyo, pero mahal nyo yung jowa ng iba. Yung mga ganyang bagay, mahal, no? Kapag alam mo yung worth mo, hindi mo babaliin ang standards mo sa maling tao. Yung mahahanap mong tao pang long term, o kapag binayaan ka at naka-jackpot, relasyon na pang habang buhay. At mahal, huwag ka mag-alala, marami pa naman akong gamot dito at si Kim Chino ay babalik pa kasi hanggang 9 PM pa tayo maglalambingan. Muli ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Manatili na katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one.